saging. Oops. Alright. Hi guys. So I'm here at our bukid now. So naisaging si Papa ako ang litawan. Nag-ulan karon. Nga. Ako ra isa nitungas kaya. Wala man si Papa. Wala ko si Mama. So I just decided to visit our bukid. It's been a while since hindi ako nakapunta dito. So since umuwi naman tayo from city, yun, pupunta na lang ako dito sa bukid. Gusto ko sana mag-overnight kaso hindi ko alam kung kaya. Uwi siguro ako mamaya. Hindi ako nakadala ng mga gamit, pagkain, everything. So 5 PM uwi tayo. Mag 2 PM pa naman yun. So yun, dahil wala tayong pagkain ngayon, so lulutuin natin yung saba ni Papa. May nakita akong saging dito. So natin siya. Wait lang. Ito papakita ko sa inyo. So ito yung lulutuin natin. At saka yan din. Kuhanin natin yung kaldero. Kaldero ni. Alright. Si water. Ay kanton si Papa. Pero hindi natin ito lulutuin kasi nakakaumay na kumain ng pancit canton. You know what's this for? So ito yung gagawin natin pang sinde. Gawa tayong apoy. Water. Lagay lang natin yung saging dyan. Just like that. And everything. Okay. Ganyan lang. So, wala nang hugas-hugas. Lagyan ng water. Okay. Tapos, gagawa tayo ng
Alright, luto na itong saging. So we're just gonna diba? Alright, lunch ready. So hi guys, so we're gonna go home now kasi mag-aalas 5 na. Baka gabihin tayo, wala tayong kasama, so uwi na tayo. Hindi na ako nanguha ng makopa kasi maulan kanina, di ba? So madulas yung puno. Siguro balik ako dito bukas kasi may i-check ako na area doon sa may tuktok sa ibabaw. May gagawa siguro ako ng campsite, something like. But let's see. I-check ko lang muna. So yun, see you later guys. Bye bye.